sako dili siya. Hindi ko obra mo. Nagat ka ng pagagat ko. Bagko man to. Bago kay nindot ikan on lagi. Lapas kayo dito. Pasalo, pasalo. Hoy, manampok mo. Bilang lang. Bilang lang. Manampok mo kay mga bilang lang. Barangay Luta. Rescue. Oo na. Hoy, barangay luto, wala tiglo man na. Titiglo mo na sa permite lutaw. Rescue, kabalik. Ini ano na to na ba na? Ayo sa grapart. Ito na. Tag 1,000 nakated? Oh, tag 1,000 daw. Ay, tayo na, may lamisa na gyapa ko. Ito na lang yung pwede ko gagawin niya. Abala. Napun si Kaning ibutang sa nitong uban. Kani do, ibilin di ang duwa ka makaronihon. Sara del Are. Din. Kani do, ibilin ning. Pandagat na po sa uska. Ibilin. Kaulo ka. Bakahin sa may lahat. Ito na, ito na niya be. Ay, katong kauban sa manok. Hapon. Maawa na ba? Kadagag lang. O sila meron. Gadubo lang manok. Sige, sige. Butang na di atong Kaya padit sa Ate Allen. Lang, homo ko eh. Isog na diri ba kay murag makuan ka. Kung dili kayo layes. Idoy gina. Unit. Kaya dito mo ka, okay, pintarin niyo po. Lang. Tuman ay. Alay, lumay nag-ayo. Ana adong laki mo. Yes ang bulbul. La. Wala arak kalihim. Kung malagiyan na ron. Salamaton sa kanunay, tungod mo kaayo amahan. Labi na Lord, ipaabot ni diri nga safety Ginoo. Salamat Ginoo bisang pa sa nagsulog sa naglantahan at Jingjing. Salamat Lord sa dugang pangkatuigan, labi na ikaw maghahatag ug unsay gitinguhan sa kinabuhi Ginoo, tinguhan sa kasing-kasing. Salamat o Dios, kung ikaw magalig-on, ikaw Ginoo mag-provide sa talang kinahanglan uban sa iyang pares, uban sa iyang pamilya Ginoo. Salamat Lord, ikaw Ginoo mag-bless kanila, binigyan sa taon makahatag kabaskog
kay paluwas bulsa na kuhaan ikaw balik pilo-pilo nga panalangin. Salamat Ginoo. Ting tanan lugar na magtay ko salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Day to you. Happy birthday. Birthday, one. Ganto, kanon lagi nagiro yan. Oh, dara tayo. Dara na yan. Butang na buto, ngalong ganito buto. Abot ako. Ini Joey kung sa tingan eh. Layan natin. Layan natin. Siya ba? Tikman. Si ano? Pwede man. Lamay kayo. Para ganun lamay juga kaya kasi patuslok siya ngabel na eh. Lamay. Muna pusong tuslok. Lamay pa sa Patuslok na siya yung ngabel niya yung naitumoy-tumoy yan eh. Galing yung diri-diri. ito na agad gasgasan. Lagi mo dito. Katulog na. Isa to. Ano ta problem? May taga-skin to mo. Ano taga-charot siya? Kaya First game. Huy. Ano naman to na ana? lamay pa ga. Sur nang doon nasa dagas niya na may taga. Tulog ka na. So nasa basinto. Makapal mo lang to. Ano na? Ano mo ni? Iskrili. Ang isa anak sila na ang isa anak pa nga Ano ulit natin? Ano itong name viewers? Taras. Suwake. Pata rin daw. Nara. Kuhan na. Ikaw mo na ka Lamay yun. Oh. Naibulaw. Wala pa yan. Eh, mabukon anay. Ani sa tunga. Kanina. Proud mo na agad. Abot mo din sa suwake. Tuyong. Hala na hula. Ito ang damo karon mga kaproud mo na agad. Kanina ang bayana. Yara na yung usapon ritson tuyong. Kuloy na mo gani ko Ah, unya na lang kaproud mo na agad. Kay maulaw ba sa mo. Inom sa kulo sa kabasong ber. Tapos isosuro niya sa suka. Dikit-kito niya ritson tuyong. Pakita na mo na yung mga kaproud mo na agad. Okay, bye-bye. Proud na nagat, naglingaw-lingaw, magligaw ka rin, birthday mo ko sa mga asawa. Nay nga, naglingaw-lingaw sa may karoon mga kaproud. Swimming pool. Yung mga kauban naman rin mga kaproud. Oh, ang sa mga pare! What's wrong? Pamilya girl.
Oh, no, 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 no. Dolphin! May dolphin! Ya! Dili na! Patay! Isa na, ikaw. Isa na. Alam buhay, patulog-tulog lang. Dugo. Luya mga dag. Luya Lahi ni siya utos wa na. Karamula ba? Sino ang video eh? yan. Ang mga dagway ba?
Mga dagway, halo mo. Nagkarambulan kanina ang dalawang magkalabang grupo sa Manila City Jail. Ang away nagsimula pa raw kahapon sa gitna ng laro ng basketball. At mula sa Manila nakatutok live si Jamie Santos. Jamie? Ivan Pia, 8 ang sugatan matapos ang rumble ng dalawang grupo dito nga sa loob ng Manila City Jail. Mag-aalas 2 kaninang hapon, nagsagupa ang ilang miyembro ng Sige Sige Gang at Bahala na Gang. Nangyari ito sa North Sector ng male dormitory ng kulungan. Base sa paunang investigasyon, nagkainitan ang dalawang grupo ng maglaban sa basketball kahapon hanggang sa nagtuloy-tuloy ang kanilang di pagkakaunawa. I can't turn my head up. Wishing these memories would fade away. Think I think a lot. They said to snap your fingers, as if it was really that easy for me to get away. Just need time. Snapping one, where are you? Hanap buhay, patulog-tulog lang. Hanap buhay, patulog-tulog lang. Patulog-tulog lang. Ngapon, mga kapraw nagat. Naumanagin may swimming rin. Ito may. Ulit na may. Lari din na. Dito may. Sabi, binalik. At mo daw siya dito na bayan sa likuanan. Uy, nga ulit. O, paano. Ulit na po may karoon. At maluin daw. Si Yaya. Ano si Yaya? Tara si Yaya. Wow, nako kung what. Mga pabayag nga, namin mabayad ay. Kapoy ni? Oh, kapoy. May loto rin, may proud na magat. Ayan mo, ulit mo. Ito na mga kondre. Mga ka-proud mo nagat, ilahang kuhan, kaser. Na, 7,000? ilan na? 7,280. 280. 80. Wala na yan yun, ano yung madam? Nagkuha na sir, nag-less na tani sir. Nag-less na. Salamat kayo. Hi, hi vlog. Salamat yun sir. Dili mo sa mga Tagalog ng project. Oh, proud na nagat. Kita ni mo dahil, ma'am? Janet vlog. Oh. Sir, ikaw din sir. Oh. Ito ka na magbuhat. Ako ba sir? 380. $7,000 sir. Ito, 200. 280. 280. Mama ko, sigawayan. Thank you, kaya nga, ama. Thank you, kaya ma'am.
Ela, dia na. Salamat. Salamat kayo. Tawa lang nyo, iyanan na muna para makita nyo mga dito sa kuhan. Kanana. Salamat kayo. Iyanan nyo tanan. Papa, ano? Kuhan, balik ko may tunay. Pagkanahan mo dara kay kuhan, no? Plaspar. Nanapa yung dagat. Ayaw, wala tayong rights karon. Ha? May rights mo. Kung tayo na nasa. Ilang po ano po? Ito dahil. Hello. Thank you kayo ma'am. Thank you. Ito sa may babae. Welcome to my house, play that music too loud. I wanna make up right now, nah, nah. Equal crazy, se acabó. Follow me left and right. I can feel you over here, I can feel you over here without you, baby. I'll dance, dance, dance with my hands, dance, dance. Tu penses à moi, c'est très bien. C'est dans la peau, ma sang. We're going on vacation, so where you wanna go? My dick, my dick, my Nasiyan ko lang. Wala